Muling nagpaalala po ang Department of Health or DOH CHD1 Ilocos Region sa publiko po na panatilihin ang disiplina sa pagkain ngayong Kapaskuhan upang maiwasan po ang sobrang pagkain at mga posibleng karamdaman sa gitna ng sunod-sunod na handaan. Ayon po sa ahensya, mahalagang sundin ang balanseng pagkain at iwasan ang labis na matatamis, maalat at mamantikang pagkain lalo na sa panahon ng holiday season. Ipinayo rin ng DOH ang regular na pisikal na aktibidad tulad ng Zumba, pagja-jogging at simpleng ehersisyo sa bahay upang mapanatili ang kalusugan at makatulong sa pagbabawas ng stress. Patuloy ang panawagan naman ng DOH sa publiko na maging maingat sa pagkain at aktibo sa ehersisyo upang mapangalaga ng kalusugan at matiyak ang ligtas at masayang pagdiriwang ng Pasko. IFM News. IFM News. IFM News.